Ka bang hinihiling? Pahinga. Pahinga ba yung iyong hinihiling? Pahinga yung hiniling. Pero trangkaso ang dumating. Ay, minsan talaga, may mga bagay tayong hinihiling na hindi dumarating. Pero, marami pa rin namang bagay na dumarating kahit hindi natin hinihiling. At ito ay maituturing na blessings. Ang iyong paggising ay blessing. Ang iyong paghinga ay blessing. Ang pagkakaroon mo ng trabaho ay blessing. Ang pagkakaroon mo ng oportunidad na makapag-aral ay blessing. Yung nakukuha mo pa rin ngumiti sa kabila ng mga pagsubok sa buhay ay blessing. At yung makapiling ako ngayong gabi, ang tawag dyan, greatest blessing. Ngayong gabi, samahan mo ang Basa Princess na bilangin ang mga blessings na natatanggap natin. Marami tayong mga biyayang natatanggap. Magpasalamat tayo doon. Kapiling si DJ Rakitera, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi na magsisiwalat ng pinakatatagong sikreto ng ating mga kabisyo. Kaya naman eto na ang patikim ng DJ Rocky's Secret Files. Nagloko na nga siya. Ako pa ang mag-iipon para pakasalan siya. Saan kaya humuhugot ng lakas ng loob at kapal ng mukha ang mga taong ganun? Yung nagloko na tapos iaasa pa sa'yo ang lahat ng mga gastusin. Abangan mo yan sa akin pagbabalik kasama mo si DJ Rakitera, ang Basa Princess ng Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Up next is DJ Rocky's Secret Files. Sinira ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya! May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!